Boracay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Bahay sa Baguio City nasunog. Dagdag pamasahe sa mga jeep ng Barangay Dontogan sa Baguio City inirereklamo. Dagdag sahod sa Cordillera, aprobado na. Pwede bang pigilan ng Korte Suprema ang Kongreso sa pagsasagawa ng canvassing of votes ng nanalong presidente? Alamin sa Ikaw at ang Batas. Major bonus ng mga pulis sa Ifugao, ginastos sa pagkakawang gawa. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag na Rabii Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at mainit na balita. Nasunog kanina ang isang bahay sa Dontogan, Baguio City. Hindi pa matiyak ng Bureau of Fire Protection kung ano ang sanhi. Pagbabalita, Randy Guzman. Karga-karga ang wala pang isang taong gulang na apo, hindi na napigilan ni Nanay Angelina ang maluha habang pinagmamasdan ang pag-apula sa nasusunog niyang bahay sa Verdant Hills Subdivision, Dontogan, Baguio City. Kwento niya, nasa unang palapag umano siya ng kanilang bahay kasama ang lalaking anak at 3 pang ibang apo dahil walang kuryente. Talaro sila ng tablet, cellphone, tapos ako rin pinatulog ko ito. Tapos may naamoy ko, bakit parang may nasusunog sa taas, sabi ko. Sinabi ko sa anak ko na yan, nakatulog ito. Puntahan mo sa taas, parang may nasusunog. Dito nila nadiskubreng balot ng usok ang isang silid sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Isa sa mga unang rumisponde ang kanilang kapitbahay na si Jared Militar. Bumili ako sa store dito. Sakto nung pabalik na ako dito sa bahay, pumasok pa ako. Tapos nung parang naamoy ko, ba't parang may nasusunog? Ewan ko, basura o ano. Ilabas ulit ako. Pagtingin ko dito, umuusok na dyan. Dito sa may bintana dito. Umuusok na. Buti lahat sila nandito sa baba. Kaya nung pinatok ko na, lumabas kayo kasi may nasusunog na yung dyan sa taas nyo, sabi na lang namin. Nagtulong-tulong sila at ng ilan pa nilang mga kapitbahay pati na ang isang water delivery truck para apulahin ang sunog. Agad ding dumating ang BFP Baguio. Bawasan nyo na yung tao dyan para hindi maano. Ongoing pa po yung investigation, hindi pa po namin masabi kung ano po talaga yung totoong cause niya o yung real cause ng sunog. So, under investigation pa rin po sa naman. Yun nga po ang hirap masagot kasi that time wala naman pong kuryente. And nung mga 8 o'clock daw ng umaga, ma'am, na wala ng kuryente, lahat ng mga occupants is bumaba sila sa first floor. So, wala pong natirang tao sa taas nung time na nagkasunog. So, wala po kami talagang masabi muna regarding sa cause, ma'am. Hindi pa matiyak ang halaga ng nasunog. Wala namang nasaktan sa nasabing insidente at agad silang nabigyan ng medikal na atensyon. Yun ang number 1 ko na
Sabi ko, halina kayo, kahit ano yung bahay natin, basta buhay tayong lahat. Sabi ko, Umabot sa 76 ang insidente ng sunog sa Baguio City mula Enero hanggang Abril. Ngayong patagulan ngayon, ma'am, magkakaroon po ng mga power interruption. Mas maganda po yung mga candles po natin is i-secure natin, ilagay natin sila sa baso. Pag gagamitin natin sila or dapat may container para hindi natin mapabayaan or pagkatapos natin pag inaantok na tayo, i-put out na natin yung candles para hindi natin mapabayaan, ma'am. And then one thing more, ma'am, yung mga gusto po kasi pag minsan nagkakatol tayo, ma'am. You see to it na yung paglalagyan natin ng katol, ma'am, hindi dun sa mga madaling masunog na mga bagay para hindi po mag-cause ng fire. And then, lastly, we should check our electrical system. Ugaliin ding patayin muna ang main switch ng kuryente lalo na kapag nawalan ng kuryente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inirereklamo ng ilang residente ang 5 pisong dagdag pamasahe sa jeep sa Barangay Dontogan, Baguio City. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Pasakit pa rin para sa mga jeepney driver ang patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Katunayan, ang mga jeepney driver ng Barangay Dontogan mas pinipiling hindi na bumiyahe. Ang mga driver naman, ayaw naman nilang yung express nga, yung galing paradahan na punta dito sa magsasakay ng pasaheros kasi kulang nga. Parang walang, may matitira sa'yo, 20 pesos, 30 pesos, lugi pa. Kaya sa gabi naman, lalo na dito sa Marcos Highway, pag na-traffic o kaya lumakas ang ulan, yung iba tinatamad ng bumalik kasi nga yun, wala silang pasaherong galing dito. Magkakarga lang sa paradahan, parang express din eh. Yun lang naman ang kwan nila. Kaya tinatabad din sila sa gabi. Dahil sa kaunting bilang ng mga bumabiyahing jeep, mas tumagal ang paghihintay ng masasakyan. Kaya naman, Lunes noong nakaraang linggo, nagpulong ang mga barangay officials, Kissing Clouds Transport Corporation at ilang residente tungkol sa panukalang 5 pisong dagdag pamasahe. Sa Memorandum of Agreement, nakasaad na mula 15 pesos, magiging 20 pesos na ang pamasahe ng mga regular na pasahero. 15 pesos naman mula sa 12 pesos na pamasahe para sa mga senior citizen, PWD at estudyante. Kung ako ang tatanungin, siguro hindi. Hindi siguro kasi ang senior ngayon 15 ang singil nila. So ang hindi senior 20 hanggang doon sa turning point. O marami ding nagrereklamo. Sa isang Facebook group sa Baguio City, tinanong ng isang netizen kung aprobado ba ng LTFRB ang Memorandum of Agreement na ito. Na proposal namin kung pwede magdagdag sila ng 5 pesos, voluntary. Hindi naman mandatory kung sinong may gusto. Okay lang. Kung ayaw naman, sige lang. Pero nakikiusap kami, sana konsiderasyon para hindi naman kawawa masyado yung drivers. What is the use of doing or driving the PUG without gaining anything? They are losing. So that's practical na hindi sila talaga parang walang motivation sa kanila. Dagdag pa rito, patuloy pa rin daw silang umaasa na formal nang itaas ng LTFRB ang pamasahe sa mga pampasaherong jeep bago pa magpasya ang maraming driver na tumigil sa pamamasada. Sinubukan naming kunin ang pahayag ng LTFRB tungkol sa mga isyong ito pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga tawag at text. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Patuloy na inilalapit ng sektor ng kalusugan ang kaalaman tungkol sa HIV/AIDS. Patuloy pa rin kasi ang pagtaas at maling pag-intindi ng publiko sa nasabing sakit. Magbabalita, Charles Liman. Kahit may pag-aalinlangan, si Carl, hindi niya tunay na pangalan, sumailalim sa HIV/AIDS screening. Anting malaman yung mga bagay na yun kasi kumbaga sa kaalaman natin, yung iba hindi nila alam na delikado pala yung sakit na yan para maagapan pa habang maaga.
Isa lang si Carl sa mga nagpatest sa libreng HIV/AIDS screening na isinagawa ng City Health Services Office sa City Hall. We still see an increasing trend with regards to HIV cases. As of February of 2022, ang na-record ng Department of Health is 494 HIV cases. Pero ang problem natin with our city being a city that is welcome to tourists, to transient residents, students, workers, hindi ito yung actual picture ng HIV. Kasi ang nire-record ng DOH ay based sa permanent resident. So, Katuwang ng City Health Services Office sa pagpapalaganap at pag-alalay sa mga HIV/AIDS patients sa Baguio ang Northern Sanctuary Metropolitan Church. Kami yung mga community-based screening na tumutulong sa aming community para madala ang HIV screening sa grassroots. So, tinrain kami para mag-counseling, mag-testing, and then kapag meron kaming mga na-detect na mga nagre-reactive sa HIV screening, we refer them to the proper channels like. Pero malaking balakid pa rin sa sektor ng kalusugan ang maling pag-unawa ng publiko sa HIV/AIDS. Kaya upang alalahanin ang mga buhay na nawala dahil sa HIV/AIDS, nagsagawa kanina ang pamalang lungsod ng Candlelight Memorial. Noong nakarang taon, aabot sa halos 900 na mga Pilipino ang naitala ng Department of Health na namatay dahil sa HIV/AIDS. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. so yung mga night establishment Immediately after the elections of May 9 or nung May 10, naglamas ang Commission on Election and Bank ng isang resolution affirming yung decision ng COMELEC Division dated 17 January dismissing the disqualification cases against President-elect Ferdinand Marcos. At lately, nag-file ng petition for certiorari ang mga petitioners asking the Supreme Court to issue a temporary restraining order to stop the Senate and the House of Representatives from canvassing the votes and proclaiming him as the 17th President of the Republic of the Philippines. The question now is, can the Supreme Court restrain the Congress, yung Senado at yung mababang kapulungan na mag-canvass at mag-proclaim ng panalong presidente at vice-presidente? Unang-una, ang power ng ating Congress as a whole to canvass yung boto ng presidential elections, meaning President and Vice President, and proclaim kung sino man ang nanalo dyan, is mandated by Section 4, Article 7 of the 1987 Constitution. At sa kaso ni Arroyo versus De Venecia, ang ating Supreme Court said that ang Korte Suprema has no power to review the internal proceedings of Congress unless there is a clear violation of law. Meron ding earlier case dyan, yung Santiago versus Gingona. And ang sabi dito sa Santiago versus Gingona, under the doctrine of separation of powers, it has no authority to intervene in the exclusive, sabi ng Korte Suprema, exclusive realm of a co-equal branch, absent of grave abuse of discretion. In other words, ang Korte Suprema has no authority to restrict or limit the exercise of congressional prerogatives granted by the Constitution. And since itong power na ito binigay na mismo ng Constitution sa Congress, then it cannot intervene by issuing a temporary
restraining order. Sabi rin sa kaso ni Francisco versus Comelec, pag disqualification ang issue, it is only the Comelec who is the proper body to make the pronouncement against falsity or material representation in a COC. Ang Comelec may power na imbestigahan at meron silang fact-finding powers. It can ascertain the facts, conduct hearings, weigh evidence, and draw conclusions. Again, repeating the Francisco case, itong Halili versus Comelec naman ang nagsabi niyan. Unang-una, ano yung petition na final ng mga petitioners sa Supreme Court? Yung petition na yan is under Rule 65 of the Rules of Court, and this is called certiorari or certiorari. Ang basis nito, sinasabi nilang grave abuse of discretion ang Comelec nung dinismiss nila yung kaso. Hindi po sila nag-appeal sa finding ng Comelec. In other words, ang sinasabi nila, tama yung decision ng Comelec pero mali yung ginawa nila dahil grave abuse of discretion. And following the doctrine of Francisco, hindi pwedeng ibigay mo sa Korte Suprema ang pag-determine whether or not eligible ang kandidato. Ang gumagawa niyan ay dapat ay Comelec. At lahat ng kaso ng Supreme Court, sinasabi nilang we cannot disturb the findings of the Comelec. Unless you can prove na inabuso nila ang kanilang powers at ang kanilang discretion. And of course, ang pinaka-importanting doktrina na pwede nating gamitin dito sa pag-aral na ito, yung doctrine of political question. Matagal nang ginagamit ng Korte Suprema ito na pag ang issue ay tungkol sa eleksyon, igalang natin at irespeto natin yung will of the electorate. At nung araw, yung maalala nyo, si Governor Aguinaldo, the late Governor Aguinaldo, somewhere in Cagayan, nagrebelde siya. He was charged for rebellion. At habang the charges were pending, nagkaroon ng eleksyon at nanalo siya. Ang sabi ng Korte Suprema, moot and academic. We will not interfere because the people have decided. Again, in the cases of Mayor Binay, yung Junjun Binay, this same doctrine was applied. Meron siyang kasong graft and corruption. Later on, it was dismissed because nanalo siya sa eleksyon. Ito yung political question doctrine. And if this will be applied doon sa certiorari na final ng petitioner, then tapos na po ang issue because the Supreme Court will not and should not interfere with the decision of the 31 million who voted for him. Now, in the slim chance na pagbigyan ng Korte Suprema itong temporary restraining order at grave abuse of discretion, ano po ang mangyayari? Unang-una, pag grinant yung certiorari at for grave abuse of discretion, hindi naman i-decide ng Korte Suprema kung sino ang eligible at hindi eligible. Ibabalik nila yung Comelec. Sa Comelec yan at sasabihin nila, pag-aralan nyo nga uli kung eligible or not eligible. Assuming that merong final decision ang Korte Suprema, sino ang uupo? If the petition is granted before canvassing and proclamation, yun nga yung target nila na habang pending yung kaso, ma-stop yung proclamation if before whoever obtained the second highest number of votes, siya yung uupong presidente. However, pag sila ay na-proclaim, sila ay na-canvass ng Kongreso,
at nanalo yung mga petitioners sa Supreme Court, hindi yung second highest candidate. Ang uupo dyan ay yung Vice President pursuant to the rules of succession. Ito po yung kontribusyon ng ating dating Mayor Jun Labo sa jurisprudence Ramon Labo Jr. versus Comelec. Ang sabi ng Korte Suprema dito, hindi naman binoto yung second highest candidate na ayaw ng tao sa kanya kasi second lang siya. Pero by the power of succession, siya yung uupo dito sa presidency. So, yung reality factor, ang petition for TRO immediately granted ng any court. And if you were a practicing lawyer, makikita mo na hindi inaksyonan ng Korte Suprema yung petition agad-agad. Ang ginawa ng Supreme Court, they gave Marcos 15 days to file a comment. They gave Comelec 15 days to file a comment. This is an indication na mukhang hindi papalo, mukhang walang basis yung petition for certiorari. Otherwise, immediately upon filing, dapat na-grant na ng Korte Suprema na yan. So again, ang purpose nila is not to canvass, not to proclaim, para if ever they win, then the second candidate who obtained the highest number of votes will assume office. And of course, hanggang June 3 lang ang Kongreso at Senado. And July 25, first Monday of July, yun ang mandated ng Constitution na merong State of the Nation address. June 30, kailangan mag-assume ng office. If pakialaman ng Supreme Court yung decision ng Comelec, we will have a constitutional crisis. Kasi wala nang Congress at Senado sa June 3, wala nang magpo-proclaim. Wala na ring official by June 30. So, wala tayong presidente at vice president. So, what happens to government? Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, bagong wage order sa rehiyon ng Cordillera, aprobado na. Yan at iba pang balita, abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa?
dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders. Pwede din mag-online reservation for pickup. Paano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Aprobado na ng RTWPB ang umento sa sahod sa Cordillera. Maliliit na negosyo, maaring hindi mapasama dito. Magbabalita, Randy Guzman. 350 pesos lamang kada araw ang sinasahod ni Lenlen bilang isang sales lady. At dahil 5 ang anak na pinapaaral, hirap na hirap itong i-budget. Minsan walang umihingi sa mga kaibigan or kay kapitbahay, ganun. Kaya naman, isang magandang balita para sa kanya ang inilabas na bagong minimum wage order ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Cordillera. Well, nakabuo tayo ng 50 to 60 pesos na wage increase into 2 tranches. Dalawang bigay kasi unti-unti pa lang naman na umaangat yung ating mga negosyante. So the first tranche for Baguio, Tabuk, and La Trinidad, which now receives 350 pesos per day, dadagdagan natin ng 30 pesos. So magiging 380. And for the other areas receiving 340 per day, dadagdagan natin ng 40 pesos. Aantayin na lang ang pag-aaproba ng National Wages and Productivity Commission bago ito tuluyang maipatupad. Sa January 1, 2023 naman, magsisimula ang pangalawang tranche. Dito'y madadagdagan ng 20 pesos ang sahod kung kaya't magiging 400 pesos na ang minimum wage sa rehiyon. Dismayado naman sa balitang ito ang negosyanteng si Dionan. Mahirap din naman talaga itong negosyo na to, lalo na itiyanggi na ganito. Buti mga establishment na mayayaman, kaya nila yan. Kasi nga, dito, competition lang dito, magkakatabi. Lalo na ito, kung nagpapasahod ka, yung katabi mo, wala namang pinapasahuran. Lugi ka. Kami nga, yung mga upa din, tumataas Yung mga bayaran sa business permit, yearly yan na tumataas, 10%. Yung mga binibili rin namin, expenses namin, tumataas din. Paano yan? Ang hirap din naman magtinda. Pero may solusyon para sa mga kagaya niyang small business owners. Now, kung hirap sila talaga at maliliit, employing less than 10 workers, meron tayong provision on exemption. Pwede sila mag-apply
mag-file sa board ng exception. Samantala, mula sa minimum na 4,000 pesos kada buwan na sahod ng mga kasambahay, ngayon, hindi na maaring bumaba sa 4,500 ang pasahod para sa kanila sa oras na maipatupad ang aumento sa sahod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, dinumog kahapon ang Palit Pera Caravan ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa kahabaan ng Session Road. Sinamantala naman ang pagkakataon para maipasilip sa publiko ang bagong 1,000 peso bill. Magbabalita, Charles Liman. Walang kumpiyansa si Arnel na magbayad kapag ang pera nito'y luma na. Kaya imbes na itago, pinapalit niya ang mga naipon nitong gutay-gutay na pera sa Bangko Sentral. Naipon kasi siya. Tapos, hindi ko alam kung ano yung tamang process yung replacement nung mga bills. Tapos, hindi rin ako makapunta ng bangko kasi may work. Kaya, nandito sila nung weekend, so yun, pinuntahan ko na. Isa lang si Arnel sa mga nagtungo kahapon sa Palit Pera and Information Caravan ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa Session Road. Objective nito is to exchange yung mga old bills, papalitan namin ng mga bago. By old bills, we mean yung mga in circulation pa, hindi yung demonetized. So yung mga demonetized, wala na yan, hindi namin papalitan yun. Ang sinasabi namin yung mga mutilated, mga medyo sira-sira na, mga luma, papalitan namin ng bago. Pero ang patok na hanap ng publiko, ang bagong disenyo ng one kung saan naswertehan itong ipinalit ng ilan. Polymer plastic. And then yung matagal na ang issue to, no, yung tatlo na heroes ni-replace na natin. It's there's no political color to that, but it's just our move towards recognizing also our flora and fauna. So number one, itong Philippine eagle. Why? Because it's our national bird and it represents, kung titingnan nyo yung BSP, it represents BSP also, yung seal ng BSP mismo, Philippine eagle. Ang iba namang nagpapalit ng pera ay kanya-kanyang kwento kung bakit nagkaganito ang kanilang mga pera. Nababad po sa sa wallet. Ay, sa lakas? Opo. Eh ngayon po, ano po gagawin niyo po dyan? Palitan po sana, sir. Ayon sa BSP, papalitan lang nila ang pera kapag 60% ng kabuuan ng pera ay intact, nagkupas na ang print, may vandal, maraming kusot-kusot at namantsahan. Ang sino mang mahuhuling sumira o nagsunog ng pera ay mapaparusahan sa paglabag ng Presidential Decree 247. Important because our currency, money, is reflects the country as a whole. Ito parang yung image natin nandyan. Magsasagawa pa ng panibagong mga caravan ang BSP North Luzon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Major bonus ng mga pulis sa Ifugao, ginastos sa pagkakawang gawa ang kwento. Susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, darat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts.
bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Sa halip na igastos para sa sarili, inilaan sa pagkakawanggawa ang mid-year bonus ng mga pulis sa Ifugao. Magbabalita, Charles Liman. Malayo pa ang Pasko, pero ang mga pulis ng 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company nag-ala Santa Claus na sa pamimigay ng regalo. Gamit nila ay ang kanilang mid-year bonus. Initiative po ito ng isa sa aming mga commissioned officers sa Ifugao PMFC. Sinadjust niya sa mga higher officers namin and then sa amin na personnel. And lahat naman umayon. Gusto rin nilang mag-share bonus. Tinawag niyang bonus challenge. Police Lieutenant Francis ng 1/3, isa sa mga officers namin. Sa liblib na lugar ng Sitio Tubong ng Barangay San Fernando, Banawe, Ifugao, pinili ng mga pulis na magbigay ng maagang pamasko. Beneficiaries nila, una nilang na-meet nung minsan last na nag-conduct sila ng combat patrol, patrol sa AOR namin. Nadaanan nila minsan yung dalawang household doon na may PWDs. Doon nila nakilala yung dalawang family. Doon sila nagtanong-tanong. Tapos nagbigay din sila noon ng konti na maitutulong out of their own pocket. Pero doon nag-start yung idea na sana siguro meron pa tayong konting maitutulong. Bit-bit ang mga sako ng bigas at iba pang kagamitan, aabot sa halos 1 oras ang nilakad ng tropa upang marating ang pamilya Pukya at pamilya Timango sa nasabing lugar. Doon ay ikinagulat ng 2 pamilya ang maagang biyaya mula sa mga pulis. Kasama din sa ibinigay ang 2 wheelchair para sa 2 pamilya na may miyembrong may kapansanan. Amin, makaka-relate sa beneficiaries namin na iyon. Siguro ilan sa amin ang meron ding ganong sitwasyon. So, we understand very much yung gano'ng kahirap mag-alaga ng isang kapamilya na may pangangailangan, na may kailangan ng tulong na pisikal. Ang pagkakawanggawa ng 2nd Ifugao PMFC ay bahagi rin ng pagsusulong ng adhikain ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC at Kapwa Ko Sagot Ko program ng PNP. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.